Yan. Talbos ng ampalaya, no? Magugulay kasi tayo. So, meron tayong talbos ng ampalaya. Dahon ng Colgate, ay ng saluyot. Kasi may Colgate kasi doon eh. Panggulo eh. Dahon ng saluyot. Tapos bunga ng talong. Ito, bunga ng ampalaya. Yan. Gulay natin. At ilalagay yan natin sa munggo. Yan. Yan yung sahog ng ating munggo. Lalagyan natin to ng talbos ng ampalaya, bunga ng ampalaya, tsaka dahon ng saluyot, no? Ito yung ating laigo.